Okay, so mga kabantaye, tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-record ng inyong voice gamit ang WavePad Sound Editor. Napakadali lang. So, ang WavePad Sound Editor is very, very user-friendly. Pag inopen nyo yung WavePad Sound Editor, makikita nyo agad yung mga home options dyan. Nandyan yung new file kapag gagawa ka ng bagong file. Open file naman kapag i-open mo yung existing na file. Okay? Kapag magsisimula tayong mag-record, ang gagawin natin lang is just click the new file button. Yan, katulad yan. And sa ibaba nito, dito nyo makikita yung mga recording options. Nandyan yung play, kapag mayroon ng sound dyan, yung record, etc. etc. Yung fast forward or next. Okay? So kung ano pa dyan. So, halimbawa, magre-record na tayo. Make sure na naka-on yung inyong mga microphone sa PC nyo or laptop para ma-detect ng ating application. Okay? So, let's click the record or press F5. Okay? So, this is the sample record for radio-based instruction, etc., etc., etc. Mic test, mic test. And then, click stop if you're done. Stop if you're done. So, ito na yung wave ng ating voice. Pwede nyo itong pakinggan. So, this is the sample record for radio-based instruction, etc., etc., etc. Mic test, mic test. Okay. So, halimbawa, it so happened, mga kabantay, na gumagamit ako ng condenser mic. So, medyo malinis na yung aking sound. Pero paano kaya kapag madumi yung sound? Okay, ano yung gagawin natin? So, halimbawa, makikita nyo may mga, dito. Ito yung ating, ito yung wave para sa ating voice. Ayan. Pero kung minsan, may makikita kayo dito mga maliliit na wave. So, ito sample lang ha. Ito yung mag-zoom in, zoom out. Okay? So, halimbawa, pag zoom in nyo, dito in between ng voice nyo, ay mayroong mga mini waves. Okay? Ibig sabihin yan yung noise, background noise. All you have to do is get a sample. Okay? So, drag there. Okay? And go to the effects. Voice. I'm sorry. Clean up pala. Clean up, noise reduction. Grab the sample from selected area. Okay? Iga-grab natin yan. And then after that, click Control A para ma-select yung lahat. And balik kayo ulit sa clean up, noise reduction, spectral subtraction based on noise sample. So pag pinindot nyo yan, yung mga noises na sampled na kinuha nyo kanina, aalisin yan ng WavePad. So ganun lang kadali ang mag-clean ng background noise. Although hindi siya talaga 100% perfect, pero okay na rin siya lalo na kapag mga minimal cleaning lang yung gagawin natin. Okay? Now, so next naman, halimbawa, we're done with this one, okay? Ano naman ang next na gagawin para ma-save yung inyong mga recorded voice? Okay? So just go sa home, save file lang tayo, save file, and do your title, type your preferred title. Make sure na MP3 ito, okay? MP3. Pero mayroon din diyang wave kung gusto niyo medyo maganda yung quality. Pero usually, mga PCs and laptops and kahit yung mga cellphones natin, nakakabasa ng MP3 format. So, MP3 na lang yung gamitin natin, okay? And then, click save on your designated folder para madali siyang mahanap agad. So, ganun lang kadali kung paano mag-record gamit ang WavePad. Okay?